Nag-aaya si mama sa bahay, magmerienda daw kayo. Ay, apo, kasi ka mo nakapudpudo. Merinda? Tatay mo ka pa yung baga, di kita ka na nagtatyo di balayaw. Ata, merinda, di pa may balbalik kasi bagbaga mo. Ang garaw. Hindi pwede si Bak, may pupuntang kami, akya niya ng ligaw. Ligaw? Di nga marunong manligaw to. Kung di mo iimikan, di naman magsasalita. Hoy, Mayla, sa balit at tan. Di ba, Andres? Wow, nagtakal nagbaliwan nata nga taon. Wow. Nubalasang tiyaraw mo nata, nakabaybayag, no bakit. Agbabakit ka, pudno nga agbabakit ka. Uray no uy-uyaw na ka, di na marit na, mariri na. Alam na, ipangurukan niya mato yun. Agbabakit ka, agbabakit na tuwing nga kadwa. Madi kang talo. Agbabakit ka, pudno nga agbabakit ka. Uray no uy-uyaw na ka. Babakit ka. Sura garuday, di kag babakitan, bakalatan. Sabi mo talaga. Nay, apay, imbati mo ang gitigami mo. Magpayta madinapukaw, nagadungag. Kay warang agtatakaw tatan. Nalak di parbangon natin di balay. Pati atin eh, nalak pa di balay da doon. Nagadungang waran eh. Nagswerte ko may nagtakaw dito eh. No, nachimpan na to eh. May pwede na ramidong sang na eh. Makarelax. May ganang pangkitin eh, presko. Garamit ang tupay titin eh, may sa. Bagay, mabalin mo lata. May tatada Paris na. Sabay lamisaan. Kusap Ah, mati ka paano din na? ah. Arak mo na na. Ayaw, awan mo kay. Agbabakit ka. Kung nadagarag. Sige, maminsan pa, ulitin pa eh. Kanta lang mo tapos si Mabata kang kantaak. Hindi mo si katikang kantaak, kang kanta lang mo paborito ka rin dajay. Uwe! Nalipatan lang sino kumanta dyan eh. Mayla, saan ka pupunta? Kilabaak. Sakto, diyan mo namapan. Sige. Pihin niya ko kami dyan. Wala. Kasi sa bana to, cellphone lang nga cellphone. Tinulungan ako dito ay ninalpastan. Kaya makapabad trip kami naman. Isto na na. Nay mula paglulukwan ti taon. O di, wow. Oh, sakto. Diyan sila oh. Bak. Mayla. Hi, Baak. Muna yung suotin, George. Hindi pala yung suota, G, ko ah. Pampers. Mabanay kasya. Ha? Pakialam mo ba, Kuya Andres? Alam ko namang ganito yung mga gusto ni Baak. Di ba, Baak? Apay manain! Ang aga-aga, ang init ng ulo mo. Parang hindi init yung ulo ko. At ano may isa. Sasar na aramidin na. Pinya tararami naman, Andres. Tay, kulungan tilawlawa. Ha? Dakulan. Kitakal mo ti malang alawlawa. Birdog. Apay arte ka man eh. Nag-aaya si mama sa bahay, magmerienda daw kayo. Ay, apo, kasi ka mo nakapudpudo. Merinda? Tatay mo ka pa yung baga, di kita ka na nagtatyo di balayaw. Ata, merinda, di pa may balbalik kasi bagbaga mo. Ang garaw. Hindi pwede si Bak, may pupuntang kami, akya niya ng ligaw. Ligaw? Di nga marunong manligaw to. Kung di mo iimikan, di naman magsasalita. Hoy, Mayla, sa balit at tan. Di ba, Andres? Wow, nagtakal nagbaliwan nata nga taon. Wow. Nubalasang tiyaraw mo nata, nakabaybayag, no bakit, nagpartak. Di ba Bak? Wain, isog talna ka dita. Nya man ta may bagbagamon. Hala nga walis ti may palapalukan niya. Baka may tagbat ko kanya matoy. Mayla, tara na sa bahay nyo. Baka yung pagkain mo doon lumamig. Itong dalawa, hayaan mo na yan. Tara na. Si Baak ang inaaya ni mama, hindi ikaw. Huwag mong pilitin yung mayayaw. Tayo yung pagkain doon. Makapanis lang. Kaya tara na. Wow, nasisaat pa eh. Istorbo kayo natin, pinagubrami dito. Kayo na kayo inaaya, mga chusi pa kayo. Ikaw naman na lalaki ka. Ang hirap mo ayain. Tara na nga pala, Net. Ubusin mo lahat ng mga handa dun, ah. Bon, dito ipaglingap. Ngayon muna kami na.
Turbo kita. Nabak. Dito mapanjay. Sayang nga dyan, merinda ka na. Dingkan, may sama da mabising. Papanantang ka raw. Pantara jayon. Hindi nang Mercedes. Di si kaman lang apay sa kaman di kakamamitan. Madikard kahit mapan di babalay da. Ito ba ka nga rin dito na, tulungan ako. Kasalutan may patadar dito ka, no? Takalat na nga. Ay, pumay. Patay ka pa kung managkaraw dito, nalpas na kuman. Kaya sa mata may isa. Sikatik patapat dito tapos kasta. Sadot ka. Palabas sa mata, nagalakpit may sa puste.